Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit dagat at lupa ng buwan, araw at mga bituin tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin. Ngalan niya ay dahilain. Ngalan niya ay dahilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen! ang pagkapala ng ating Pahinoong Isokristo ang pag-ibig ng Diyos sa mga at ang may ng Espiritu Santo na way sumayong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, nasa martis tayo ng ikatatlo na linggo sa pangkiniwang panahon sa panglang taon ng ating pagdiriwang. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pamansang Nambana ni Jesus Nazareno ang mga intention man sa atin sa pina ng live streaming through Facebook, Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo at ang mga intention ng mga na posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag rin natin ang ating intention para sa kapayapaan sa buong mundo lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa pangalawang klat ni Samuel, Si David ay nagalap dahil sa paghirang na nabuo ang kaharian ng Israel. Kaya siya ay nagpasalamat sa Panginoon at nagkaroon ng mga alay sa kaban ng tipan. Sa ating ibanghelyo ni San Marcos, hinuturuan tayo ng ating Panginoon na ang mga tumatalima sa kaluuban ng Diyos ay kanyang mga kapatid at kanyang ina. Sa buhay natin, tayo ay tinatawag na tumatalima sa kaluuban ng Diyos. Ngunit sa mga sandali, dahil sa ating karupukan at kahinaan, tayo nagkasala, dumulog po tayo sa maing painoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patrubahin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itaguyod mo ang aming ginagampanan, sunod sa iyong kaluuban, upang sa ngalan ng anak mong mahal, kami maging marapat magkaroon ng karagdagan sa aming pagawa ng mga kabutihan sa pangitan ni So Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, kinuha ni David ang kamandan Diyos at dinala sa Jerusalem. Hindi pa man nakalalayo Nakakaanim na hakbang pa lamang ang mga may dala ng kaban. Pinahinto na sila ni David at naghandog sila ng isang toro at isang pinatabang tupa. Isinuot ni David ang isang linong efod at nagsayaw sa harapan ng Panginoon. Habang lumalakad ang mga Israelita, nagsisigawan sila sa tuwa at hinihipan ang mga trompeta. Ipinasok nila sa tolda ang kaban ng Panginoon at inilagay sa lugar na nakalaan dito. Si David na may muling nagsunog ng na mga handog sa harapan ng Panginoon. Pagkatapos, binasbasan niya ang mga tao sa ngalan ng Panginoon. Bago nagsiuwi, lahat ng na mga Israelita ay pinakain ng tinapay, karne at pasas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sino ang haring dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha. Sino ang haring dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha. Ang pintuang luma ay buksan ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papaso. Sino ang Haring Dakila? Siya'y ang Diyos na Lumikha. Ang Dakilang Haring ito ay sino ba? Siya ang puon, Dakilang talaga. Saan mang labanan, tagumpay ay sa Kanya. Sino ang Haring Dakila? Siya'y ang Diyos na Lumikha. Ang pinto ang luma ay buksan ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papasok. Sino ang haring dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha. Ang dakilang hari, sino bang talaga? Makapangyarihang Diyos at hari siya. Sino ang haring dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha magsitayo na po ang lahat. Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Sila ay nasa labas ng bahay at ipinatawag siya. Noon na may Maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus at may nagsabi sa kanya, Nariyan po sa labas ang iyong ina at mga kapatid. Ipinatatawag kayo. Sino ang aking ina at mga kapatid? Ani ni Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot niya at nagwika. Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sinumang tumatalima sa kaluuban ng Diyos ay siya kong ina at mga kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo, magsipo muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat, purihin po natin ang ating poong Isus na sarino. Nasa Martis tayo ng ikatatlo na linggo sa kaniwang panahon sa pangalawang taon ng ating pagdiriwang. At ang atin pong tema sa araw ngayon, ang pagtalima sa kaluuban ng Diyos. Ang mahalaga po sa ating ibanghilyo ngayon ay ang versikulo 35, kapitulo 3, sa Ebanghilyo ni San Marcos sapagkat ang atin pong Ebanghilyo ay mula sa Ebanghilyo ni San Marcos Kapitlo 3, Biro 31 hanggang 35. Ito po ang panghuli na versikulo sa Kapitulo 3. Kasi ang kasundan dito ay ang Kapitulo 4. Maganda po ang pagkasulat sa Latin. enim petret voluntatim die Hik, prater mios soror mia it matter is kung tingnan natin bakit sinabi prater mios soror mia matter is sa Latin, ginawang ang mater, ang ina, na si Santa Maria ay may paggalang. Pero ang mahalaga dito, hindi po yung buo. Ngunit sa ang original na picture it, voluntatindi ang gumawa ng kaluuban ng Diyos. Sa original na pagkasulat nito, dahil hindi naman original ang Latin, ang original na pagkasulat sa New Testament, ay sa koino na Grigo. Sa koino na Grigo, itong verse 25, We see to telema to tio." Ang ibig sabihin, ang gagawa ng telema, kaluuban ng Diyos. Pareha sa ating Tagalog, ang tumatalima sa kaluuban ng Diyos. Kapag katingnan po natin, ano ba ang kalooban ng Diyos? Ang kalooban ng Diyos ay una sa lahat na siya ay kilanlin na tunay na Diyos. At yun ang ginawa ni David sa ating unang pagbasa na mula sa pangalawang aklat ni Samuel, Kapitulo 6, Versikulo 12 hanggang 19. Si Haring David ay matagumpay na kanyang pinagbuklod, na kanyang pinag-isa ang lahat ng nagkahiwa-hiwalay ng mga tribo at lahat ng mga tao na kung saan nagkaisa ni na sila sapagkat wala na ang kanyang mga kalaban. Kaya nagkaroon siya ng pagdiriwang at ang kanyang pagdiriwang, una sa lahat, ay kanya pong kinuha ang kaban ng tipan. Ang kaban ng tipan, yun po ang traditional na simbolo ng paghirang ng, ng bayan ng Diyos o ng sang katauhan ng Diyos na kung saan doon sa kaban inilagay ang mga labi ng sampung utos na nagawa noong panahon ni Moises at pinakasagrado na bagay para sa mga Hudyo. Ang ginagawa ni Haring David, nagkaroon siya ng pag-aalay, tinipon niya ang lahat ng tao. Pagkatapos siya mismo, sumasayaw, nagbuwawala sa kanyang pagsasayaw. Pero ang mga tao, pinakain niya, may pabaon pa. May tinapay, may karni, at mayroon pang dessert na pabaon. Dahil nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Pero kapag tingnan natin sa Salmong Tugunan, sa Salmo 23, sino ba ang hari? Si Haring David, siya nga ang hari. Pero dahil ang ginagamit nila na struktura sa sambayanan ng kapanahan ni Haring David ay teokrasya. Ang tunay na nagahari ay si Yahweh na Panginoon Diyos. Teokrasya kasi, ibig sabihin, ang Diyos ang siyang may kapangyarihan. Kaya sinasabi, sino ang dakila? Versikulo 8 ng Salmo 23, ang Diyos. At ang Diyos na nuturing na dakila, ay dapat tayo na tumatalima sa Kanya. Noong naroon ang Panginoon sa Kapernaum, sa bahay niya, malit lang ang bahay niya, kapag kayo pupunta sa Kapernaum, mayroong malaking chapel doon. Si baba, mayroong ruins, mga bahay na, na bato. Iyon po ang bahay ng ating Panginoon. At malit lang, kaya puno ng tao, Dumating si Santa Maria at sino po yung mga kapatid sa kaugalian ng mga Hudyo at mga Hebreo ang kanilang mga kamag-anak lahat ay tinatawag ng mga kapatid. Ibig sabihin, ang kasama ni Santa Maria ay ang mga kamag-anak ng ating Panginoong upang siya'y kaunin. Bakit siya'y kaunin? Sapagkat napakinggan na kinu kinuntra na siya ng mga eskriba, ng mga parisiyo, baka mapahamak ang kanyang buhay kay kaunin siya. Pero, nung dalhin na sana ang Painusos, kaunin na, sinas, tinatalong niya ang lahat, sino ang aking ina? Sino ang aking mga kapatid? At ito yung maganda, yung nabasa na, basa natin kanina, sa verse 35, ang lahat ng gumagawa ng Kaluuban ng Diyos. Pwesi to tilima to tio. Pwesi, gumagawa, tilima, Kaluuban, to tio, ng Diyos. At dahil dito kapag yung pala tayo tumatalima sa Kaluuban ng Diyos, kapag gumagawa tayo ayon sa Kaluuban ng Diyos, tayo ay may turing na kapamilya ng ating Panginoong Isus Nazareno. Sapagkat ang pagtalima sa kaluuban ng Diyos, una sa lahat ay pagsintro sa ating buhay sa ating Panginoon. Kaya paano po tayo sumusunod sa kaluuban ng Diyos? Mayroon po tayong siyam na paraan. Ang una, pagkilala sa Diyos. Kilala na natin siya kung sino talaga siya. At ang pagkilala sa, kanya, hindi po sa mga katikismo, sa mga dogma, sa mga teolohiya, o kung ano mga sinusulat ng mga malalim, o dilikay, mga turo na kuminsan hindi maintindihan ng mga eksperto ang tunay na pagkilala sa Diyos. Tahimik kay sandali. Pag nilay-nilayan, ano ang mahalaga at nagbigay buhay at nagbib nagbibigay sa isay o kabuluhan ng iyong buhay? Yun ang pagkilala ng Diyos. Pangalawa, ang pagsuko ng sarili sa Diyos. Hindi lang siya kilanlin na siya yung ating Panginoon na personal na kaibigan at nasa loob na ating puso, isuko natin ang ating sarili sa Kanya. Hayaan natin siya na humubog sa atin. Hayaan natin siya na hawiin ang ating mga puso upang may puok, may lugar para sa ating kapwa-tao na kung saan makilala natin ang Diyos sa pangitan ng ating kapwa-tao sapagkat ang ating kapwa ay imahin at larawan ng Diyos at lalo tigit na ang mga mahirap na sabi ng ating Panginoon, Ibanghili San Mateo, Kapitlo, sinasabi niya na ang sinumang gumagawa ng ganito sa kapwa kong pinakamaliit ay siyang gumagawa sa akin. Kaya ang pagsuko, pagsurrender sa Panginoon na pangalawang gawin natin ay ang ating hindi lang pagkilala sa Diyos. Hayaan natin siya na pumapanginoon sa ating mga puso. Pangatlo, maglalakbay, maglalakbay, maglalakad tayo, kikilos tayo, na sumusunod sa kalooban ng Diyos. At paano tayo sumusunod sa kalooban ng Diyos? Ibigin ang Diyos, higit sa lahat. At mahalin ang kapwa, gaya ng pagmamahal sa sarili. Aklat ng Leviticus, Kapitulo 19, versikulo 18, Ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng pag-ibig na iyong sarili. Pang-apat, buksan mo ang Biblia alamin at pagnilay-nilayan ang mga kwento na siyang magturo sa atin. Ano ba ang Diyos na didiscover sa mga taong hinirang niya at paano mo siya makikilala ngayon na buhay na Diyos sa iyong buhay. Kaya kailangan yung salita ng Diyos. At ngayong linggo, ngayon po ay tinatawag na Bible Week. Linggo ng Biblia, Ipagnanilayan natin mula kahapon hanggang sa sunod na mga araw itong linggo ng Biblia upang kilalanin natin ang Diyos at alamin natin ang Kanyang Kaluuban. Panglima, baguhin mo ang iyong isipan. Sa salitang Grego, mita nuya, pagbabago ng ating pag-iisip pagkat mula po sa ating pag-isip ang lahat, ang ating iniisip, ang ating ginagawa, ang ating mga salita, ang gusto nating gawin, mula sa isipan, kaya magkaroon tayo ng mitanuya na pagbabago. Pang-anim, pakinggan natin ang tinig ng Diyos. Saan ba natin mapakinggan ang tinig ng Diyos? Siya Espiritu. Mapakinggan natin siya sa ating mga puso, sa ating konsyensya, hindi nyo ba alam na kung kayo tatahimik lang ang Diyos ay nagsasalita sa katahimikan ng inyong puso? Kaya pakinggan natin siya. Huwag nating tingnan sa mga Google, sa mga Facebook, sa mga in, sa internet at hanapin ang Diyos. Nariyan lang siya. Tumahimik lang tayo sandali makilala natin siya. Sa bawat pintig ng pulso natin, makilala natin, buhay pa tayo. Binigyan tayo ng, bu ng buhay ng Diyos. Dapat, kilalanin natin siya ng maigi at pakinggan ang kanyang tinig. Pangpito, kailangan tayong makilahok, makibahagi sa mga tao na makidiyos. Sa mga tao na walang bisyo, kasi kapag kasama ka sa may taong, mga taong may besyo, magkaroon ka rin ng besyo. O din kayo sa mga tao na walang paki. Ano po yung walang paki? Walang alam, Walang ginagawa. Wala kayong magagawa. Pero pag kasama mo ang mga taong makidiyos, madala ka sa kanila. Kasama nila. Kay maging bahagi kayo sa ating lay minister, sa ating MAU o Ministry of the Word, sa mga mandated na organisasyon na kung saan madasalin, at doon sa pakilahok ninyo sa ganyang mga organisasyon, unti-unti mong makikilala ang Diyos na kumikilo sa buhay mo. Pangwalo, hanapin mo kung ano yung magagawa mong mabuti. Lahat tayo may kakayahan na gagawa ng mabuti. Itinanim yan na parang butil sa ating mga puso at palaguhin natin ang kabutihan sa paggawa ng mabuti. Kapag gagawa tayo ng mabuti, tingnan nyo parang maluwag ang inyong puso. Para bang may nagsabi na parang naranasan mo na ang Diyos dahil gumagawa ka ng Mabuti. Kaya natin ano ang mabuti nating gawin. Kayang gawin, hindi naman malaking mga gawain. Ang kaya mo lang gawin. At kung ito'y ginagawa mo, makilala mo na ang Diyos. Tumatalima ka na sa kanyang kalooban. At panghuli, pangsyam, ano ba ang talagang minamahal mo? Ano ang pasyon sa loob mo? Dapat ang pasyon ang minamahal mo ay ang Diyos nang siyang magliligtas sa iyo, magbigay ng buhay, na ganap at ikasya siya. Kaya, pursue your passion. Kung ano yung pasyon mo, gawin mo, pero dapat ito ay para sa Diyos. At kung lahat ng ginagawa mo ito, sabihin ng ating Panginoon, ang tumatalima sa kalooban ng Diyos ay siya kong ina at mga kapatid. Hindi sinasabi ni Kristo na sa iyo na ang mga biyaya, sa iyo grasya, e, iisi ang buhay. Hindi. Anong sinasabi niya? Maging kasama mo siya sa pamilya at sumunod sa kanya. Ano po ang ginawa ng Panginoon? Pagpasan ng cross. Hindi po na mamuhay na easy-easy lang. Handa tayong tumanggap ng prosa buhay. Sundan natin ang Panginoon at tayo nga ay tumatalima sa Kanya. Yon ang pagtalima sa ating Pahin Diyos. Handa nating harapin ang lahat ng mapagsubok sa buhay. Pero karga-karga natin hindi na mahirap at masakit sapagkat kasama natin ang Pong na Nazarino na pasan ang cross para sa atin. Pasan ang cross kasama niya. Kasama tayong nakapasan din ng mga cross. Pero maging maluwag na sapagkat ito'y magdulot sa atin ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen? Pray natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ang mensahe ng kaligtasan ni Isus at ng kanyang buhay ang ating pamantayan ng paghanap sa kaluuban ng Diyos. Atin pong itutugon, gawin mo kami mga lingkod ng iyong kaluuban. Gawin mo kami mga lingkod ng iyong kaluuban. Ang simbahan na mamuhay sa diwa ng Ibanghelyo at laging hanapin ang kalooban ng Diyos. Manalangin tayo. Gawin mo kaming mga lingkod ng iyong kalooban. Ang ating pananampalataya, naway mapalalim natin sa pamamagitan ng ating paglilingkod sa mga dukha, may kapansanan at mga mahihina. Manalangin tayo. Gawin mo kaming mga lingkod ng iyong kalooban. Tayong lahat na maging mga tunay na miyembro ng pamilya ng Diyos sa pagiging tapat sa kalooban ng amang nasa langit. Manalangin tayo. Gawin mo kaming mga lingkod ng iyong kalooban. Ang salita ng Diyos Naaway gawin nating bu buhay sa pamamagitan ng pagsasabuhay nito sa lahat ng pagkakataon. Manalangin tayo. Gawin mo kaming mga lingkod ng iyong kalooban. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat na maging bahagi ng iyong pamilya sa pangitan ng aming buhay panampalataya. Hing namin ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Itong ala. Be no- ano. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na banal. Ama naming lumikha, tanggapin mong malugod ang aming mga handog ngayong ang kabanalan ay iyong dulot. Kami sumasamo sa iyo't lumuluhog upang kaligtas ay iyong ipagkaloob sa pangitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming mahiyag kahit na ito'y walang anumang may dalagdag sa kadakilaan sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nikikinabang ay kami rin yung pinakihirapan sa pangitan ng anak namin na mahal. Kaya kaisa na, Manghel, ang sisiawit ng papuri sa humpay sa kalingitan kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo na pupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, Usana sa kaitaasan pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon Usana sa kaitaasan magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaismitan ng Espiritu yung banal, makaloob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoon sa Kristo. Bago niya pinagtiisan ko sa loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon naman umatapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli ang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at ng pagkabuhay ng anak. Kaya naalay namin sa iyo, ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo na namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa buong daigdig. mo kami sa pag-ibig kay na Francisco na aming Papa at ni na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming naimlay na may pag-asang sila muling maubuhay, ganin ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan na dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng malaberhin Maria, na ina ng Diyos, na ang kabiak ng puso niya ang ni San Kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang na namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pangitan ng anak na aming Painong Hiso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo. Kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nagagaling na utos at turo ni Jesus na natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulad sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan raw araw iligtas sa kasalanan at tinaysalat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ng kakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Painong Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayin mo ang panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, yun siyong kaluuban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumayo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. May paan Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pareo ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pareo lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan. announcement sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maaari na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Miyerkules ng Abo sa February 14, 2024. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, ipagaramong sa aming pakikinabang sa iyong kanang loob na bumubuhay. Lagi naman naming maikarangal ang iyong pagpapalang sa aming ibinigay. Sa pangitan ni Kristo so kasama ni Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistia o Banalamisa kayo na sa loob at sa labas ng Basilica Minot at Pamasang Naman ni Nazarino kayo sa iba't ibang social media platform at ang sa iba't ibang paraan na way inyong panalangin ay dinggay ng poong Isus Nazarino. Salamat po sa lahat na walang sawang nagbigay ng tulong at donasyon sa Kiapo Church o makatulong ang Kiapo Church sa kapwa natin mga nangailangan at mga mahirap. Salamat po sa inyong tulong pagpalain kayo ng Panginoon Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng Pong na Sarino. Plakpakan po natin ang lahat ng mga naglilingkod at lahat ng narito ngayon at laki isa sa atin. Pinaalalahanan tayo ng ating Panginoon. Tayo ay tumatalima sa kanyang kaluuban upang maging bahagi ng kanyang tahanan o pamilya. At ang pagtalima sa kaluuban ng Diyos ay ang mabuhay sa pag-ibig higit sa lahat sa Diyos at sa kapwa kaya ng pagmamahal sa sarili. Ngayon po ang pupasbas. Mangyari po lamang ito sa bagya, mga bagay-bagay na pupasbasan. Sumayon niyo ang Panginoon. At Mahal na pong Isus Nazareno. Inayag mo sa ngang ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa katawahan. Pakinggan mong kailangan ng kan na nagsusumamo sa iyo makamtan naman nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan mo itong naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daraming imahin na salat mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sabi ito ng binisyon ito na may maalala ng ako ng binyag, na ikaw ay naibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayang kapipaan, pag at pag-asa ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Purihin Dios. natin ating pungsos ng sarili. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintukan namin aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Ni walhati Hati, Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarama. Nuestro Padre, Jesús Nazareno, ni lulo